Good morning mga katropa peeps! Welcome back ulit sa aking more remote to vlog! Ngayon mga katropa peeps, dahil nga meron na tayong nabiling bracket, so kulang ko is GIVI box. Ang problema mga katropa peeps, hindi siya GIVI box, pero natanong ko din sa may seller, gawa din siya ng GIVI box daw. So, nabili ko siya doon sa Glorietta. So, ang tatak niya mga katropa pips is KAPPA. So, yan mga katropa pips. So, yan. So, dito yung presyo niya mga katropa pips. Papakita sa inyo. Ayan. 2.4 mga katropa pips. Ilang liters ba ito mga katropa? So, 26 liters lang siya mga katropa pips. So, tingnan natin yung laman. So, meron siyang screw. So, isang susi. Kasi dalawa yan. So, dito yung isa, manual. So, yan. Hindi ko alam kung ano to. Hindi yung kapitan yata ng ito. So yun lang mga katropa pips. Ang screw na natin gamitin is ito. Ito lang, alloy ring siya tawag nito. Ganito lang. So, go mga katropa. So unang step natin mga katropa pips, syempre basahin mo natin yung manual. So mga katropa pips, ito muna daw yung tingnan ng gawin. So pupunta tayo sa motor natin. So ikakabit natin ito muna daw bago ito. So let's go. Let's gamitin natin yung alloy rings nito. So let's go mga tropa pips. Tropa pips, nandito na tayo sa ating motor. So sa bracket natin. So ngayon unang gawin natin is tatapat mo lang siya. Ito sa yung butas na to. Kasi may butas siyang 4 dito. So dito yung screw nating 4. So dyan natin ilalagay. So ganito. Tatapat natin yung dapat i-center natin mga katropa pips. So ganyan. So kailangan natin itapat. So next natin is yung screw. So meron na siyang mga pair na bracket. Ang bracket. Meron siyang mga pair na dito. Ano ang tawag ito? Ganito, basta ganito mga katropa pips. So ang gagawin nyo lang is ganito. Halimbawa yan, ganyan siya. Then yung screw yan mga katropa pips. Then so ganyan lang pataas. Tapos yan. Next yung sa iba naman sa baba mga tropa pips, kailangan iba din siya, iba na din yung ano niya. Tingnan natin kung kasya. So yan. Naku, parang hindi siya kasya sa ano. Kasya sa isang butas pa mga tropa, hindi siya kasya. So kailangan natin ibangin yung angle. Siguro ganitong angle na lang. So try natin kung ganyan angle. Yan. So yun mga tropa. Sa kabila naman ganyan. Patagilid naman yung ano niya. Yan. So next, igpitan na natin siya mga katropa.
Yan mga tropa, tapos na din yun. Nakabit na natin yung ano, next step mga tropa. So kung napapansin niyo mga tropa, mo siyang takip. Then ganito lang. Ganyan. Then meron siyang dalawang butas dito. So meron pala siya dito ng ano, maliit na screw. Meron siyang maliit na screw mga tropa. So yan. Problema is wala akong pang maliit na so try natin screw natin. So yun mga katropa pips, wala tayong screw na maliit, Phillips screw. So paano kaya to? So temporary mo natin, hindi natin ilagay muna to. Mas maghanap po na ako ng Phillips screw sa manghiram na lang ako sa mga kasama ko na rider kung meron siyang Phillips screw na maliit. So temporary natin, tago natin to. Let's go. So next step mga katropa, ilagay na natin tong box natin dito. So try natin. Angas. So tulak lang yata to. Ayun, nice guy. Nice mga tropa pips. So yun na, tapos na tayo mga tropa pips. Malaki naman natin bago siya. Yun mga katropa pips, nakabit na natin yung box natin. Nasa tararan tararan. Wow. So yun mga katropa pips, tapos na natin nakabit yung GIVI box natin pamalakasan. So thank you for watching mga katropa. Kung bago pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you mga katropa. See you to my next vlog mga katropa peeps. Let's go!